Good day guys. Today, ang tutulukuyin natin ay kung paano mag-retrieve ng isang video na na-delete mo sa YouTube. Kaya stay tuned. Okay, first step, we need an app, the YouTube. Ito na po yung YouTube. Ito pong YouTube ko at press ka dito yung my profile mo. Click mo yan. Pagkatapos, punta ka sa help and feedback. Ayan. Nakita nyo naman, may contact YouTube and profit support. Ayan. Dito ka lang. Pangalan ko sa YouTube ko ay RG Salandron. Organization name, malakon yan, kaya we need sabihan lang ng none. Wala kang organization. Ayan, my channel URL ka, kaya punta tayo sa dito. Copy mo lang yung natin, yung URL mo sa YouTube mo. Ayan, punta lang, i-paste mo dyan. Pagkatapos, dito na sa non-profit registration number. Ang non-profit registration number ko is 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ayan, kasi hindi ko alam. Pero okay lang yan. Yeah, ito naman yung YouTube partner username. Ayan, yung YouTube partner username ko ay pangalan ko din. Ayan, kasi nagamit ko sa Google Classroom namin. Okay, let's proceed. Yan po yung natin, rg8@gmail.com, yung Gmail natin, para yung saan isi-send ni YT YouTube, saan isi-send yung feedback niya para ma-retrieve ang inyong video. Ayan. Next, if this issue affects a particular video, please specify the video here. Ayan, kaya need natin yung link. Ayan, yung 11 digit. Ayan, punta tayo sa ating Facebook account. Yan, maghanap tayo dito ng video. Nasa group chat ko to yun eh. Nasa group chat ko. Ayan, nasa page ko pala. Hanapin natin yan. Page. Ayan. Hanapin natin yun. Tignan natin guys. Kunin lang natin naman yung link para matukoy ni YT na sa'yo ang iyong video. Ayan. Ito na. Full video ng yung patay na kakilabo talaga guys. Ayan. Kaya copy natin to. Yan. Punta ka sa Messenger. Yan, may copy ako kanina. Niretrieve ako kanina guys, baguhan lang. Ayan. Ayan. Ito lang kakapihin nyo guys ha, ito lang. Yung, ayan, wag dyan. Ito lang. Wait, ito lang. Ayan, kasi ito lang, ito, ayan. Kasi 11 lang ang tinutukoy ni YT. Copy natin yan. Yan. Punta naman tayo sa form. Ayan, let's go. Ayan. Paste na. Yan. The next step is short summary of issue. Ayan. Dito natin summarize kung ano ang gusto natin sa video na yun. Ayan. So, ito na. I accidentally deleted my videos and I would like to retrieve it. Ayan, gusto mo ma-retrieve yung mga kalamak yung video. Ayan. Please help me to recover
kung gaano kalakas mga crossfit. Ito po, na-retrieve ko ito po 3 days ago, bago ko lang na-post kasi na-retrieve ko sa Gmail, yung post ko nila dito sa bullet. Ayan, kaya stay tuned. Bye bye guys, for no update, don't forget to subscribe